can take you anywhere, I could take you home. I just wanna be there so you never feel alone. I know how it feels to be lost inside this world. Don't give up, no. Hi everyone, this is Lauren and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo guys kung paano mag-assemble ng microphone condenser. So, nung birthday sale si Lazada, bumili ako ng microphone condenser na XIAOKOA. Ito yung brand niya, XIAOKOA. Hindi ko sure kung tama yung pagkaka-pronounce ko. So, bale, nung binili ko siya, nabuksan ko na siya kasi chinek ko kung okay yung mga items niya. So, na-unbox ko na siya. Ipapakita ko na lang sa inyo guys kung ano yung mga laman niya or ano yung mga parts ng microphone condenser and yung kung paano siya i-assemble. About pala guys dun sa packaging niya, maganda yung packaging ni seller kasi naka-bubble wrap siya and seal talaga yung item. So, safe na safe talaga siyang makakarating sa mga buyers nila. Ang nasa ibabaw ng box is, sa loob ng ibabaw ng box, nakalagay yung manual nila. Ito. Ganito yung itsura niya guys, condenser microphone user manual. Yan. So, nandito lahat kung paano siya gamitin sa phone or sa laptop. Lahat ng mga kailangan mong details about sa microphone condenser nandito na. Ayan. So, hindi ka mahihirapan mag-assemble. Pero minsan kasi, lalo na yung mga first timer, parang mahirap sundin yung nasa manual. Kaya mas okay na makita ang I-share sa inyo guys kung paano i-assemble ang microphone condenser. So, ipapakita ko na yung mga parts ng microphone condenser. So, ito. Yan. Next is ito. Ayan. Next is itong microphone. Ayan. Ang cute ng microphone. Ayan. So, mahaba din yung cord niya. Ayan. And, yung panglagay sa microphone. Pwede mong gamitin na ito lang. Then, depende sa inyo kung gusto nyo ito lang or lalagyan nyo ng ganito. Ayan. Lalagay natin yung mamaya. Then, yung cord, nasa bubble wrap din siya. Itong plastic na to. Ayan. So, ito yung ipanglalagay mo siya sa phone. Isasaksak mo siya dyan sa phone. Then, itong green is para sa speaker. And, ito sa microphone naman, itong red. Papakita ko sa inyo guys kung paano gamitin tong dalawang cord na to. And, we have, ayan, parang yung remote. Ayan, ginagamit siya. Laptop mo siya gagamitin. Ayan, nakalagay dyan is, may volume, ayan. Pataas at pababa. Then, pwede mo rin siyang i-mute. Ayan. And, yan, yung stand niya. Ayan. Mabigat siya, kaya parang ang ganda ng quality talaga. Ayan. Next is ito. So, malalaman nyo kung para saan to. Ayan, mamaya, later. So, ayun na lahat yung laman nung box na to. So, simulan na natin mag-assemble. So, syempre, first yung stand yung iayusin natin. Ayan, stand. Then, next na ito. Ayan. Ikot lang natin ng ganyan. Hanggang sa malak siya. Kapag hindi nyo na nagagalaw, ibig sabihin nakalak mo siyang mabuti. So, ayan, okay na siya. Next namang ilalagay natin is yung microphone. So, kung nagtataka kayo guys kung saan nyo ilalagay yung microphone, dito lang siya ilalagay. Ayan. Diyan ko sa harap idadaan para makita nyo. Dito nyo siya guys ilalagay. Papasok nyo dyan yung cord ng microphone and nabebend naman siya. Ayan siya, nabebend. Kung nakikita nyo. So, magkakasya yung microphone dyan.
microphone. Then, mas gusto kong lagyan siya ng ganito kasi parang mas nakaka-clear siya ng voice kapag may ganito. So, ilalagay na natin. Then, after natin ilagay ito, so nakikita niyo ito guys, itong dalawang yellow na parang tornilyo dyan. So, iikot lang natin itong dalawang ulo niya, ito saka ito. Tapos, ilalagay natin ito. And ito pala guys, itong ganito. So, siya yung maglalak nung ganito. Mamaya, papakita ko sa inyo kung paano. So, kailangan natin itong ikutin para magkaroon ng space or lumita yung may butas kasi dyan guys, yun yung mapapansin niya, ayan. And yung butas din natin siya ipapasok. So, ayan. Medyo mahirap lang siya pasok siya, medyo maliit yung butas. So, ayan, magtitira tayo ng konting space dito guys, ayan. And, ikutin na natin siya. So, kapag nalak nyo na yan guys, hindi na siya gagalaw-galaw kahit anong gawin mo. Ikot yan, hindi siya gagalaw, ayan. Ibig sabihin nakasecure na siya. So, ilalagay na natin ito. This one. Ikot lang natin ng iikot hanggang mapuno yung mga lines dito. Ayan, ganyan. So, hanggat guys hindi parang naglalak or tumitigas yung dito, huwag nang i-pack. A few inches later. Nabi ko muna yung microphone condenser guys. Kasi papakita ko sa inyo kung paano to ilagay. So, kukuha kayo guys ng headset. So, meron ako ditong headset. And galing din siyang Lazada. Free lang siya dun sa binili kong power bank. Kung nanood kayo guys nung una kong or nung last video ko, nakita ko to dun sa Lazada haul ko. So, ito, i-connect mo siya dito sa microphone. Yung red. Then, itong green is para dun sa headset mo. Para marinig mo, kapag ka nagsasalita ka, maririnig mo yung sarili mo dito sa headset. So, ilalagay ko na yung headset ko. Then, ilalagay ko na to dito sa phone ko. Balik ako guys. Lagay ko, iset up ko lang muna. Then, try na natin gamitin si microphone condenser. A few moments later. So, ayun guys. Kumusta? Sa tingin nyo, mas okay ba yung may microphone condenser or yung walang microphone condenser? And comment down below guys kung may pagbabago ba dun sa voice ko. Kung bumilog ba siya or mas clear ba siyang may microphone condenser or what. So, ayan na siya. Hello? Hello? So, ayan, gamitin na natin siya guys until the end of our video para ma-notice nyo kung ano ba yung kinaiba ng paggamit ng microphone condenser sa walang microphone condenser. And, nga pala guys, ito, matatry natin to kapag may laptop na. So, malayo yung laptop ko, hindi ko siya madadala dito kasi kinunek ko siya sa wifi ng direkta. Kasi nawala yung wifi, icon. So, ayun. So, hindi ko guys sa inyo mapapakita kung paano gamitin tong remote niya. Ayan. Pero at least, napakita ko sa inyo guys kung paano mag-assemble nung microphone condenser. Guys, yung price niya, maybe sa description box or dito na lang sa gilid para alam nyo kung magkano yung price kung gusto nyo bumili. And try ko din ilagay yung store na pinagbilhan ko ng microphone condenser na to. Bale, ang tanda ko kasi is 600 siya or 500 plus ko siya nabili. Tips ko lang sa inyo guys, kapag bibili kayo ng mga ganito or kahit anong items, always check the reviews or yung mga comments ng mga bumili sa kanila kung okay talaga ba yung makipag-transact yung seller and kung okay ba yung mga items nila para maiwasan natin yung mga problems na nai-encounter ng mga online buyer katulad ng mga damage yung mga dumadating sa kanilang package or products. So, ayun. Always check the reviews section kasi makakatulong talaga yun ng marami kapag bibili kayo ng mga any gadgets or any products galing sa online. So, yun lang guys. At kung nag-enjoy kayo guys sa videong ito, don't forget to like, share,
subscribe, and please click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. So, that's all for today's video, guys. Thank you for watching. And people are talking too much. I tried my best to survive.